Nasa McDonald's ka at nagkakagusto ka ng double cheeseburger. Kaya napunta ka sa isa sa mga self-order terminal o SOT na halos nasa bawat restaurant ng chain ngayon. Nagsisimula kang mag-browse at nagtapos ka sa pagbili ng isang Big Tasty Bacon na may fries, Coke, nuggets at McFlurry para sa dessert. Kapag nakita mo na ang pagkain mo sa harap mo, nakakaramdam ka ng guilty. Umorder ka ng mas marami kaysa sa una mong gusto. Maraming tao ang may ganitong karanasan sa mga fast food restaurant. Simula nang maipakilala ang SOT. Ang average na order ay lumalaki ng lumalaki. Pero bakit? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakaginagamit na user interfaces sa mundo at ang mga countless na tricks nito para kunin ang mas maraming pera mula sa iyo. Ang McDonald's ay ang pinakamatagumpay na fast food chain sa mundo. Ang stock price nito ay halos nag-quadruple sa nakaraang 10 taon. Ngayon, may higit sa 40,000 McDonald's restaurants sa buong mundo. Marami sa mga ito ay tinatawag na restaurants of the future. Ang SOT ay isang pangunahing factor sa tagumpay ng konsepto. Sa kanilang malalaking touchscreens, para silang mga giant double-sided smartphones. Ang McDonald's ay itinuturing na pioneer sa fast food industry pagdating sa mga terminal na ito. Sinubukan nila ang unang SOT sa Europe noong 2008. At ngayon, matatagpuan ito sa halos lahat ng kanilang mga restaurant. Ang ibang chains tulad ng Burger King at KFC ay sumunod na din sa kalaunan. Ang mga terminal ay sinasabing nagtaas ng kita ng McDonald's sa Germany ng halos 15%, at ito ay ayon sa isang insider na nagsalita sa German public broadcaster na ZDF. Noong 2018, kinumpirma ng dating CEO ng McDonald's na si Steve Easterbrook na ang mga terminal ay talagang nagtaas ng kita. Ang pangunahing dahilan ay mas matagal ang mga customer sa pag-order. Pero bakit ito naging magandang bagay? Tingnan natin ang halimbawa mula sa simula. Sa recap, gusto mo lang umorder ng double cheeseburger noong pumasok ka sa store. Sa main menu, ipinapakita ang mga nakakaakit na larawan ng mga burgers. Ang mas mahal na items tulad ng double hamburger royal ay talagang kaakit-akit. Sa kaliwa, makikita mo ang iba't ibang kategorya ng pagkain. Dito, ang McDonald's ay nagsiset ng tinatawag na reference value. Moving forward, subconscious mong ikukumpara ang ibang items sa mga mahal na ito. Kahit hindi mo piliin ang mga mas mahal na burgers, ang double cheeseburger ay tila mas mura. Mas malamang na mag-upgrade ka ng murang burger. Nakita natin ang dalawang halimbawa ng nudging. Ang nudges ay dinisenyo upang maimpluwensyahan ang ating pag-uugali sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga pagpipilian sa iba't ibang paraan, minsan subtle at minsan mas halata. Sa kasong ito, ang mga icon sa gilid ay mas maliit kaysa sa prominently placed menus sa gitna. Mas maraming espasyo sa interface ang nangangailangan ng mas maraming atensyon. Ganito rin ang nangyayari kapag pumasok ka sa submenu. Ang malalaking burgers ay nasa itaas at ang mga mas mura ay nasa ibaba. Para itong supermarket shelf, kailangan mong yumuko o mag-scroll pababa upang makita ang murang items. Ang mas mahal na items ay nasa eye level. Bilang resulta, hindi mo napapansin ang double cheeseburger dahil sa mga juicier burgers sa itaas, lalo na ang Big Tasty Bacon na talagang mahirap tanggihan. Gawin itong isang meal? Bakit hindi? Fries at Coke? Go na. Dapat ba kunin ang McMenu Small o ang regular McMenu para sa dagdag na 50 cents lang? Well, syempre ang regular na. May iba pa? Cheeseburger? Hindi? Nuggets? Yeah, gusto mo yon? Ang colorful animation na nakikita mo kapag ginawa mo ang pagbili ay hindi random. Nandun ito para bigyan ka ng reward at pasayahin ka sa pagdaragdag ng mga bagay sa cart. At pagkatapos nito, hindi ka dadalhin ng terminal sa checkout. Ibabalik ka lang nito sa menu. Ngayon na tinitingnan mo ito, isang dessert ay masarap din. Bakit hindi kumuha ng McFlurry? Teka, magkano nga iyon sa kabuuan? O dito sa ibaba, ito ay 500 na lang halimbawa. Ang trick na ito ay tinatawag na dark pattern. Ang dark patterns ay dinisenyo upang gawin ang mga user na gawin ang mga bagay na hindi sa kanilang pinakamahusay na interes. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng information sa paraang hindi neutral o sa pamamagitan ng pag-iwan ng mga bagay sa layunin. Isang classic na halimbawa ay ang kulay ng Accept All Cookies button, habang maaaring ilang click up ang piliin lamang ang kinakailangang cookies. Ang interface ng terminal ay katulad nito sa extreme.
Ang kabuuang halaga ay nakatago sa maliit na sulok ng malaking screen. At para makita mo ito, kailangan mong aktibong tingnan ang baba upang makita ang presyo. Para sa McDonald's, ang pag-maximize ng average order value ay isang pangunahing business strategy. Pero para sa iyo, ang presyo ay dapat na minor detail sa tabi ng lahat ng makulay na produkto. Sa isang pahayag, sinabi ng McDonald's Germany na ang mga screen ay malaki upang mag-present ng information ng malinaw at kaakit-akit hanggat maaari. Dinisenyo rin ang mga ito para sa accessibility. Ngayon, oras na para magbayad at narito ang isa pang nudge. Sa pagkakataong ito, ang nudge ay meant upang hikayatin kang magbayad gamit ang card. Makikita mo lamang ang mas maliit na button para sa option na magbayad ng cash sa register. May ilang mga dahilan para dito. Kapag nagbayad ka gamit ang card, mas malamang na gumawa ka ng impulse purchases at gumastos ng mas maraming pera sa kabuuan, plus ang dalawang panig na order terminals ay nagpapahintulot sa mas maraming tao na mag-order ng sabay-sabay. Hanggang 70% ng mga customer ay umaalis kapag may higit sa 7 tao sa linya. Nagbayad ka ng halos 300 para sa isang thick menu, nuggets at isang dessert. Sa kabuuan, 2,300 calories. Kapag ang pagkain ay nasa harap mo at lalo na pagkatapos mong lamunin ang lahat ng walang awa, itatanong mo sa sarili mo, paano nangyari ulit ito? Ang interface ay isang prime example ng upselling. Sa proseso ng pag-order, ikaw ay tinrik o hindi bababa sa subtly manipulated na bumili ng higit kaysa sa original mong balak. Sa halip na isang double cheeseburger, nagtatapos ka sa big tasty menu at mga nuggets pa sa itaas. Sa maraming maliliit na hakbang, ang terminal ay paulit-ulit na kinakaharap ka sa mga sandali ng comparison. Ang mga paghahambing na ito ay lumikha ng subconscious pressure. Bawat hakbang sa proseso ng pag-order ay tila rational sa iyo noong oras na iyon. Maaaring iniisip mo pa na makakakuha ka ng bargain. Pero isipin mo kung may follow choice. Isang double cheeseburger para sa 214 pesos o isang meal plus nuggets at ice cream para sa mas mahal. Marahil pipiliin mo ang single burger. Ang halimbawa na ito ay syempre bahagyang exaggerated, pero ang pagpapalaki ng mga meals ay mahalaga para sa McDonald's. Ang margin sa isang single burger ay mababa lamang kapag nagdagdag ka ng drinks, fries at ice cream. Ang order mo ay nagiging talagang profitable para sa chain. Ang mga add-ons ay mura bilhin at madaling ihanda, kaya ang menu ay crucial para sa McDonald's. Ito ay gumagana sa prinsipyo ng bundling. Ang presyo ay nakabase sa pinakamahal na produkto tulad ng Big Tasty. Para sa McDonald's, ang karagdagang drinks at fries ay nagpakumpleto ng offer. Sa parehong oras para sa customer, ito ay tila isang bargain dahil ang mga items sa bundle ay mas mura ng magkasama kaysa kung binili ng magkahiwalay. Ang cross-selling ay mahalaga rin sa menu management. Ang SOT ay nagmumungkahi ng karagdagang produkto sa iyo. Ito ay mas epektibo kaysa sa karaniwan. Would you like some fries with that? Sa counter, walang social pressures, kadalasan walang pila sa likod mo, walang nanonood. Kadalasan ang mga customer ay nakatayo back-to-back sa harap ng mga terminals at kaya't nagtatapos ka na may nuggets na hindi mo balak bilhin. Kinumpirma ng McDonald's Germany na ang average order size sa kanilang SOT ay bahagyang mas mataas kaysa sa counter. Ano ang ibig sabihin ng bahagyang sa kanilang definition ay hindi malinaw. Humiling kami ng ratio pero walang natanggap na sagot. Noong 2015, iniulat ng fast food company na nagsilbi sila ng higit sa 69 million customer bawat araw sa mahigit 100 bansa. Halos kalahati ng lahat ng order ay ginawa sa pamamagitan ng mga order terminals. Ginagawa nitong isa sa pinakaginagamit na interfaces sa mundo ang McDonald's Terminal. Marahil nalampasan lamang ng TikTok, Instagram at iba pa. Ang McDonald's ay posibleng makakolekta ng maraming data araw-araw. Data na maaari nilang gamitin halimbawa para sa A/B testing. Ang mga customer ay maaaring random na ipinapakita ng iba't ibang version ng buttons tulad ng iba't ibang laki, kulay o wordings, o ang ilang customer ay maaaring makakita ng recommendation para sa 6-piece nuggets habang ang iba ay maaaring makakita ng 9-piece nuggets. Sa mga tests na ito, ang McDonald's ay maaaring patuloy na i-optimize ang UI base sa milyon-milyong data points upang makuha ang maximum na halaga ng karagdagang items na binili. Maaari itong maging kahit ano mula sa eksaktong laki ng sidebar hanggang sa kulay ng salad leaves o sa paraan ng pagkakaayos ng mga desserts. Sinabi ng McDonald's Germany
na hindi nila ginagawa ang A/B testing sa Germany. Hindi nila masabi kung ang company ay gumagawa ng ganitong tests sa ibang bansa at nirefer kami sa McDonald's Global. Humiling kami ng komento sa McDonald's Global pero wala pang sagot. Ang mga kaibigan namin sa US at UK ay sinubukan ang mga terminals sa kanilang mga bansa para sa amin. Ang user interface ay tila pareho. Malamang ligtas na sabihin na ang mga teknik na tinalakay sa video na ito ay naglalaro sa McDonald's restaurants sa isang paraan o iba pa sa buong mundo. Walang duda na ang SOT ay nagpapabuti ng customer experience. Nagsisave sila ng oras at ginagawa ang buong proseso na mas chill. Isang tunay na biyaya para sa mga introverts at hindi mo kailangang mag-alala tungkol kung huhusgahan ka sa register kung gusto mong mag-treat sa sarili mo ng malaking meal na may 2 desserts, pero ang SOT ay may downside din. Dinisenyo sila ng tahasan upang ay maximize ang iyong bad choices. Ang mga teknik na ginamit ay hindi unique ngunit kadalasang hindi nakikita sa unang tingin. Maaari mong isipin na ito ay lahat napaka-see-through at hindi ka na-impluensyahan ng maliit na nudge o dark patterns. Pero ang mga tao ay oo. At kung hindi ito gumagana, ang mga terminals ay hindi magiging ganito kaepektibo at ang isang giant conglomerate tulad ng McDonald's ay hindi gagamitin ang mga ito.